Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Tagahanga niyo po ako at lagi po akong nag-aabang sa inyong mga kwento. Palagi po akong nakikinig at talaga pong nakasanayan ko na. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nancy. At nais ko lang po sanang ibahagi sa inyo itong naging karanasan ng nanay ko doon sa kanilang probinsya. Itago nyo na lang po sa pangalang Marie ang nanay ko. Tubong Visayas po siya. Doon ay pinanganak at lumaki. Kwento niya sa aming magkakapatid, nung mga panahong nag-aaral pa siya doon sa kanila, ay may naranasan siyang nakakatakot na pangyayari. High school na daw siya nung panahong iyon at gagraduate na. Isang araw, habang nasa paaralan sila, ay nagyaya ang isa nilang kaibigan. Niyaya sila nito na pumunta sa kanilang bahay at dumalo ng piyesta sa kanila. Hindi naman kaagad nakapagpasya ang nanay ko noong mismong oras na iyon, dahil kailangan pa niya magpaalam na muna sa kanyang mga magulang. Sabi ng kaibigan nilang nagyaya ay sasama umano siya sa bahay nila nanay upang ipagpaalam ito. Na ikinatuwa naman iyon ni nanay, dahil mas malaki ang tsansa na payagan siya kung may pagpapaalam siya nito. At ganun nga ang kanilang ginawa. Pagkatapos ng kanilang klase ay sumama yung kaibigan ni nanay sa kanilang bahay at ipinagpaalam siya nito sa kanyang mga magulang, at pinayagan naman siya. Kaya sa parating na Biyernes ay hindi na siya uuwi sa kanila pagkagaling sa eskwela, pagkat didiretso na sila doon sa bahay ng kanilang kaibigan upang makipiesta. At magdadala na lang kaagad siya ng bisan pagpasok. Si Rika na nagyaya kanila nanay ay bago lang nilang kaibigan. Iba kasi ang pangkat na kinabibilangan nito dati. At sa kanilang pagkakaalam ay bagong lipat ito doon sa kanilang paaralan. Ikalawang taon pa lang nito doon nang maging kaibigan at kaklase nila. Kung kaya, yun yung unang pagkakataon na makakapunta sila sa bahay nito. Pero alam nila at pamilyar sila sa lugar. Nang sumapit ang araw ng Biyernes, ay magkakasama na silang pumunta doon sa bahay ng kanilang kaibigan na si Rika. Bali, 4 silang lahat na puro mga babae. Habang sakay ng jeep, ay hindi nila maiwasang pag-usapan yung mga masasayang tagpo tuwing nagdaraos ng piyesta sa kanilang lugar. Ang kaibigan naman nilang si Rika ay ibinahagi sa kanilang pinaghandaan daw talaga ng kanyang mga magulang ang okasyong iyon. Kung kaya marami silang handa, na lalo namang ikinatuwa ng mga kaibigan nila nanay. Nang bumaba sila mula sa jeep, ay may nilakad pa silang papasok papunta doon sa mismong bahay ng kanilang kaibigan. Pero naroon pa lang sila sa malaking kalsada, ay damang-dama na nila ang kasiyahan sa pagdiriwang ng kapistahan doon sa lugar.
Napapalamutian yung mga puno at may ginawa pa silang mga arko na yari sa kawayan. Nagkalat din yung mga banderitas, kung kaya lalong nasabik silang magkakaibigan. Pagdating nila doon sa bahay nila Rica, ay kita nila kung gaano kaabala yung mga kaanak nito. Napansin nilang mukhang marami nga silang handa. Walang tigil ang mga tao sa pagpaparoon at parito dahil sa kanilang iba't ibang mga ginagawa. Hindi naman kagandahan yung bahay ng kanilang kaibigan at may bahagi pa nga iyong hindi pa natatapos. Katunayan lamang na bago pa lang talaga sila doon sa kanilang lugar. Naupo silang magkakaibigan doon sa labas. Gusto sana nilang tumulong pero pinigilan sila ng mga ito. Mga bisita raw sila, kung kaya wala silang dapat na alalahanin. Nang papalubog na ang araw, ay napansin nila Nanay Marie na unti-unti nang nadaragdagan at dumarami ang mga tao. Naisip niyang marahil ay magaling makisama ang mga ito, kung kaya marami na kaagad silang naging kaibigan. Pero nag-umpisa nang makaramdam ng pagkailang si Nanay at kanyang mga kaibigan. Hindi na sila mapalagay. Lalo pa at karamihan ng mga dumarating ay halos napapakong lahat ang paningin sa kanila. Wala naman sana silang problema kung yung paraan ng kanilang mga pagtitig ay bunga lamang ng paghanga, dahil lahat sila ay mga dalaga at may mga angkin din naman talagang ganda. Ang kaso, tila hindi bunsod ng paghanga ang dahilan ng kanilang mga pagkakatitig sa kanila. Nasabi pa ni Nanay, kapag kanyang maaalala yung mga tagpong iyon, ay talaga namang kinikilabutan siya. Kahit pa nga maraming taon na ang nakalipas, nung panahong ikinukwento niya ito sa aming magkakapatid. Pag mapapasulyap daw si Nanay sa mga taong naroon, ay nakikita niyang tila ba nag-iiba ang kanilang mga aura. Nakakatakot umano. Yung mga mata nilang halos hindi kumukurap at nanlilisik, na matalim na nakatitig sa kanilang magkakaibigan. Kaya parang gusto na nilang umuwi ng mga pagkakataong iyon at hindi nasundin yung napag-usapan nilang plano na doon matulog para salubungin yung mismong araw ng piyesta. Pero nang mapansin ang kanilang kaibigan na si Rica, yung pagiging hindi nila komportable, ay nilapitan nito ang mga taong iyon at mayroon itong sinabi sa kanila. Hindi alam ni Nanay kung ano ang sinabi ni Rica sa mga ito, pero napansin naman nilang umalis ang mga iyon sa kanilang pwesto at lumipat. Pagbalik ni Rica sa kanila ay humingi ito ng pasensya at sinabihan silang wag na lamang daw pansinin ang mga taong iyon. Nagsalita ang isa nilang kaibigan na si Lenny at sinabing uuwi na lang muna kami at babalik na lang sa kinabukasan. Pero hindi ito pumayag at sinabing wala na silang masasakyan. Na totoo naman, dahil sa may oras pa noon ang mga bumabiyahe. Pero ang nasa isip kasi nila ay maglalakad at sa bundok daraan. Ngunit hindi talaga pumayag si Rica, maging ang mga magulang nito at kapatid. Sinabi pa nilang lubang delikado, lalo na nga at tuluyan ng kumalat ang dilim. Sinabi nilang wag na sila mag-alala dahil magsasaya lamang sila
at walang mangyayaring masama. Babantayan daw nila sila. At wag na umanong isipin yung mga nakatitig sa kanila kanina. Dahil mga ignorante daw sa magaganda ang mga iyon. Sabi pa ng magulang ni Rica. Ayon naman sa mga kapatid ni Rica, bihira lang daw kasi makakita ng dalaga ang mga iyon. Dahil naman sa kanilang mga sinabi, kahit paano ay nakampante na rin sila nanay. Ramdam naman nila yung pagiging sincero ng mga ito sa kanilang sinabi. Kaya nabawasan na rin yung kanilang mga pag-aalala na panatag na sila. Lalo na nang mag-umpisa na ang mga itong hainan sila ang kanilang mga inihandang pagkain. Na ang karamihan sa mga putahing naroon ay bago para sa kanila, na hindi nila karaniwang nakikita sa tuwing may handaan doon sa kanilang lugar. Kaya masayang masaya silang nagsalo-salo, habang yung iba namang naroon ay nagtipon-tipon na rin at nag-inuman. Napansin nila nanay na matabang yung mga pagkain. Wala din silang nakitang sausawan na naroon o kahit man lamang asin. Nahiya naman silang manghingi. Naisip kasi nila na baka masamain at hindi nila magustuhan kung kanila iyong gagawin. Naisip nila na baka kapag nanghingi sila ng anumang uri ng pampalasa ay mainsulto ang mga ito, na para na rin nilang sinabi na hindi nila nagustuhan ang kanilang mga niluto, kung kaya hinayaan na lang nila. Pinagtiyagaan na lamang nila at baka ganun lang talaga ang uri ng timpladang kanilang nakasanayan. Kaya kahit pa nakakatakam talaga at mukhang masasarap yung mga putahing naroon, ay kaunti lamang ang kanilang nakain. Nang matapos silang kumain, inaya sila ni Rica na pumasok sa loob. Doon sila pumesto sa isang silid at binuksan lamang nila yung bintana doon upang pumasok ang malamig na simoy ng hangin, at upang makita rin nila yung mga kaganapan sa labas. Di nagtagal ay nagkaroon na ng kasiyahan. Napansin nilang nagsasayawan na ang karamihan sa mga taong naroon, habang yung iba naman ay nagkakantahan sa saliw ng gitara. Ayon kay nanay, nagkwentuhan lang silang magkakaibigan hanggang sa makaramdam na sila pare-pareho ng antok. Kaya naglatag na sila at nahiga. Habang nakahiga ay patuloy nilang naririnig yung mga ingay ng kasiyahan sa labas hanggang sa makatulog na sila. Ilang beses na nagising si nanay, kwento niya. May ugali daw kasing namamahay siya. Nang una siyang magising ay naririnig pa rin niyang nagkakasayahan sa labas. Bagya niyang iniangat ang kanyang ulo mula sa pagkakahiga upang silipin ang kanyang mga kaibigan. At nakita niyang tulog na tulog ang mga ito. Umayos na uli siya sa pagkakahiga at ipinikit ang kanyang mga mata. Sinikap niyang makatulog, ngunit paidlip-idlip lamang ang nagagawa niya pagkat lagi siyang nagigising. Hindi na raw niya mabilang kung ilang beses siyang nagising noong mga pagkakataon na iyon. At nang minsan pang magmulat siya ng mata ay nagulat daw si nanay dahil nakita niyang may mga nakatayo na sa kanilang paanan. Kaya napasigaw siya. Sobrang takot daw talaga
ang kanyang naramdaman nung sandaling iyon. Kaagad niya kasing naisip na may masamang plano ang mga ito sa kanila. Naisip niyang baka pagsamantalahan sila ng mga ito. Yun daw ang unang pumasok sa isipan ni Nanay Sir PB. At ang pagkakaunawa pa niya ay nasa impluwensya ang mga ito ng alak. Nakakatakot ang kanilang mga mukha na para talagang takam na takam sa kanila. Mga bahagyang nakayuko umano ang mga ito na nakadipa pa ang mga kamay habang nanliliksik ang kanilang mga mata, na bahagyaring nakabuka ang kanilang mga bibig, na dinidila-dilaan pa ang kanilang mga labi. Pero dahil sa ginawang pagsigaw ni Nanay ay nagising na rin ang kanyang mga kaibigan, pati na si Rica. Kaya mabilis nitong tinawag ang kanyang mga magulang at kapatid. Agad namang nagpulasan ang mga lalaki, pero nakasalubong na nila ang mga kaanak ni Rica. Galit na galit ang mga ito at walang patid ang mga binitiwang maanghang na salita. Natandang-tanda pang araw ni Nanay ang ilan sa kanilang mga sinabi, na kanila daw silang ilalagay sa alanganin, na ang pamilya naman nila ang malalagay sa malaking kahihiyan. Dahil kargo umano nila sila Nanay, pagkat anak nila ang nagyaya sa kanila at mga bisita nila sila, na nang tila hindi na magawang makapagtimpi pa ng tatay ni Rica, ay kanya talagang nasaktan ang dalawa sa mga ito. Nakatikim sila ng magkakasunod na sipa at suntok. Sabi pa ni Nanay, wala talaga silang kamalay-malay na buhay na pala nila ang nasa panganib ng mga oras na iyon. Ang buong akala daw kasi talaga nila ay mga lasing lamang ang mga ito at nais silang pagsamantalahan. Pero nanlaki ang kanilang mga mata at agad ding nalinawan. Nang madulas at galit na magsalita si Rica at sinabihan ang mga iyon na mga patay gutom na aswang, mga wala umanong kwenta at hindi marunong magkontrol sa sarili, na sa kabila umano ng pakiusap niya sa kanila ay itinuloy pa rin ang masamang balak. Akala nila Nanay ay maayos na ang lahat, pero biglang nagkagulo. Nang hindi na rin siguro matiis nung mga lalaking iyon yung kanilang mga sinasabi sa kanila, ay bigla na lamang nagwala at sinalya ang isa sa mga kapatid ni Rica. Halos magkawasak-wasak ang mga dingding dahil sa tindi ng kanilang pag-aaway. Nagpandumog ang karamihan sa kanila. Biglang nagkaroon ng dalawang pangkat. Ang masayang tagpo kanina lang ay napalitan ng matinding kaguluhan. Humupa lamang iyon at tuluyang natigil nang makakuha na ng itak ang mga kaanak ni Rica, kung kaya mabilis na nakbo ang mga ito palayo. Nalaman nila nung huli mula rin kay Rica na mga kaanak din pala nila ang mga iyon, na nakatira sa ibang bayan at hindi mga kapitbahay o kalugar lang. Inamin niya rin kanila Nanay na may lahi talaga silang aswang, ngunit hindi sila katulad ng iba na mga walang kontrol sa sarili at namiminsala ng tao. Sinisikap na rin umano nilang makapagbagong buhay. Nung mga panahong iyon ay mayroon na raw silang nakausap na manggagamot na maaaring makatulong sa kanila. At dyan po nagtatapos, Sir PB, ang kwentong ito na karanasan po ng nanay ko. Sana ay inyo ring magustuhan. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos
ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.